So what's up guys? Hope you're doing fine. This is your Big Daddy Rocks and welcome again for another video. Ngayong araw na to guys ay i-feature natin ang ating 2025 Visita Iglesia. So tara guys, samahan niyo kami. Hey! So guys, ito nga pala guys ang first Visita Iglesia ng ating ADV 160 na si Jet. So guys, magpapagas up muna tayo guys dito sa Shell Humay-Humay. So guys, ang unang church po natin na bibisitahin ay ang Our Lady of the Fatima Parish. Ay, bangat ko. Anak, sino mo trabaho? Una. So guys, ang pangalawang church po na binisita natin ay ang Santo Niño de Cebu, Mactan. Ay, magunin mo kay imported man nagikan Australia ang So guys, may mga napudol na naman guys. Pusin ako. Nanaydag ang pusin. Ano to paabot ha?
Kevin. Ha? Tubig. Oh, yeah. Ang susunod na parish na bibisitahin natin ay ang Sacred Heart of Jesus sa Pahak, Lapu-Lapu City, Cebu. Ang ikalimang parish na bibisitahin natin guys ay ang Our Lady of the Sacred Heart Parish sa Marigondon, Lapu-Lapu City, Cebu. Uy, kapoy-kapoy. Uy, boy, nabot mo. Uy, init, uy, init. Mainit. Okay ra kayo. Ang ika-anim na parish na bibisitahin natin guys ay ang San Roque Parish sa Cordova, Cebu. Nahubisan man ganina ilang isda niya. Uy. Uy, panuhod ganun. Halo, vlog! Since almost 12 noon na po guys, nagpasya na po kaming dito lang mag-lunch sa McDonald's.
Kuta na ka, Brad? Kuta na ka? Ano ka nang grahir ako. Ya kung daw sa makno. Ya, kasi ro berkira dulu ko. Ya po berkira buhi pero ako po ay dito makita ko. Sino ka? White Coke? Berkira gyud. Wala kape sa price. White Coke kanina sir. Oh, ayun. Ang ika-anim na parish na bibisitahin natin guys ay ang Our Lady of Perpetual Health sa Babag, Lapu-Lapu City, Cebu. Ang pangpitong shrine po guys na bibisitahin natin ay ang Virgen de la Regla National Shrine. Gibiyahan nagiyot sa Ginoo. With honors. Wala pa mag-member sa Red Cross. Mali. Thank you. Di ko sa kung papagmama muhunong na ko, pero ila kong giingnan padayon lang. When I was taking up the last examinations, although I was in for nga valedictorian ko sa among klase, Kompleto. niingon ko, way pulos ini. Pagkatapos ng Visita Iglesia guys ay pinuntahan din namin ang Plaza Rizal dito sa poblasyon Lapu-Lapu City, Cebu. Nibuyo ko tawag sa akong pamilya nga naglinda ni nayo sa kabuk idol na ko nga maestra niingon tuga-tuga magkaon Paparapapap Bida ang sarap. Ay, dito tumaw din. bigat ko po o piano. Ano lang, ganun sa learning lang. Salamat sa Diyos, natawag ko. April of 2018, Grand Champions for that. Wow. Chicken. Salamat din ako sa Ginoo. So, pinipili mo ko ng mga kapila. Sige. Ikot. Loh. One gibugat ang kuan ni. Uy, ang manok guys. Doon manok. Nakaitlog ang manok. Sige ka. So guys, napaka-successful po guys ng Visita Iglesia natin sa taong ito. Enjoy na enjoy po tayo guys kasi nakasama po natin ulit ang squad ng Big Daddy Rocks.
Hopefully guys, sa susunod na taon ay mas marami pa pong sasali sa ating taunang Visita Iglesia. And with that guys, hope you like this video. If you like this video, please give it a thumbs up. And if you want to see more videos like this, please subscribe on our channel. This is your Big Daddy Rocks. Bye for now, and see you again on our next video. Peace! Mad, okay, shout out ya, Mad. Okay, shout out sa imong kuan. Parin din ya.